Today, magluluto tayo ng easy to cook lomi. Umpisahan na po natin. Sa ating pan, maglagay po tayo ng mantika. Gumagamit po ako dito ng coconut oil. Gisahin na po natin ang ating onion. Pag medyo translucent na po ang ating onion, isunod na po natin agad yung ating garlic. Gisa-gisa lang po natin. Kapag okay na po ang ating onion and garlic, isunod na po agad natin yung ating chicken liver. Yan, konting halo-halo lang po para lumasa po yung onion and garlic sa ating liver. Next na po agad natin yung ating chicken meat. Yan, haluin po natin hanggang sa lumasa na po yung ating chicken. Then, lagay po tayo ng Knorr chicken cube. Isa lang po ang kailangan natin dito. Yan, haluin natin hanggang sa matunaw. Pag natunaw na po ang Knorr chicken cube, maglagay po tayo ng 1 liter boiling water. Yan, magpakulo na po kayo ng inyong tubig bago nyo po simulan ang inyong gisa. Para po madali po yung process ng pagluluto natin. Pag kumukulo na po ng ilang minuto ang ating chicken at medyo luto-luto na po siya ng konti, lagyan na po natin ng ating mga pangpalasa. 2 tablespoon fish sauce o patis. Maglagay din po tayo ng salt, mga 1½ tablespoon po. And 1/4 teaspoon po ng ground pepper, black or white, pwede po, nasa sa inyo po. Ngayon po, papakuluan po natin ng husto para po maluto ang ating chicken liver at chicken meat. Yan. Sunod na po natin yung ating 1 pack of lomi. Kailangan po nating paghiwalay-hiwalayin yung ating lomi para po maluto po ang lahat equally. Kasi kung iiwanan po natin ng ganyan yan, baka po yung loob ng lomi ay hindi po maluto. So, yan. Paghiwalay-hiwalay na po siyang ganyan, kailangan na po natin siyang pakuluan. Kapag mabula pong ganyan, tignan ho natin, maigi, hinaan po natin yung apoy para hindi naman ho magkalat ang ating kitchen. Yan, hinaan po natin. Hayaan po natin siyang kumulo. And then, isusunod na po natin dito yung ating mga vegetable. Una, yung ating carrot. Lagay na po natin siya dyan. Haluin uli. Hintayin kumulo ng konti. Ito ho, maliit na apoy na lang po ito. Mahinang apoy. Medium high. Yan. Sunod na po natin yung ating beaten egg. Dahan-dahan po tayo sa paglagay at sabayan ho natin ang halo. Next nating vegetable ay yung ating Baguio Petchay. Yan ho, madali lang ho yung maluto yung Baguio Petchay natin. So, haluin uli natin. Hintayin natin siyang kumulo ng konti lang po. Hindi natin siya kailangan pakuluin ng mahaba. Next po natin, ilalagay na po natin yung ating diluted cornstarch. So, ganyan po ang paglagay. Habang nilalagay natin ang cornstarch, hinahalo rin po natin.
para equally magkaroon po ng cornstarch yung lahat po ng ating sabaw para po lumapot po ang ating lomi. Yan. At this point po, kailangan po nating tikman yung ating niluto. Tikman natin kung maalat pa or matabang ba. Gusto ba natin siyang gawing maanghang? Nasa sa inyo kung ano nyo po yung panglasa ninyo. Next po natin yung quail egg. So, boiled na po ito pag nilagay natin. So, ayan. Luto na po ang ating lomi. Very easy po gawin ang ating lomi. Perfect po sa merienda, agahan, any time of the day. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo, hit the bell button, like, comment, and share na rin po sa inyong mga friends. Thank you for watching po. I hope you enjoy this day and this dish. Salamat po. See you next time. Goodbye.